Hello everyone. Okay, so ang pag-aaralan natin ngayon ay about electromagnets at permanent magnets. Okay, so itong electromagnets at itong permanent magnets, ito ay nabibilang or ito ay types types. Yeah, types of magnets. So dalawa. Isang electromagnets at isang permanent magnets. So, types of magnets. Okay? So, tatandaan nyo yung dalawa na yan. So, anong pagkakaiba nila? Okay? So, of course, ang pagkakapareho nila is meron silang tinatawag na magnetic effect or yung pinaka-magnetic fields. Okay? So, ang electromagnets ay ito yung halimbawa meron kang wire. Tapos, sabihin natin meron kang external source. So, sabihin natin meron kang battery. Okay, so pag itinap mo yan, so lagyan natin ng resistance. Resistance o resistor. Okay? So, kapag tinap mo yan, siyempre, pag tinap mo yan dito sa ating source, magpo-flow yung current. So, yung flow ng current, it has an associated magnetic field. Okay, so mayroong magnetic field or yung pinaka meron siyang sa paligid nito, yung sa around ng wire, around nito ay merong tinatawag na dito yung tinatawag na magnetic field or yung pinaka magnetic effect. So, current in a wire conductor has an associated magnetic field. Okay, so tatandaan nyo yun. So, kapag every time na may nagfo-flow na current, so halimbawa, ilaw yan. So, pag yan ay itinap mo dito sa battery, iilaw yan. So, kapag may flow ng current, meron din siyang associated or has an associated magnetic field. Okay? So, nagkakaroon, dun na yung pumapasok yung electromagnet. So, associated magnetic field when the current flows. Okay? It has an associated magnetic field. So, tatandaan nyo. So, yun ang tinatawag na electromagnet. So, sa paraang yun, present ngayon yung magnetic field o yung pinaka-magnetic effect ng isang, sa pinaka-circuit natin kung electromagnets. Okay, so sa permanent magnet naman, of course, is syempre yung pinaka-example nga nito is yung bar magnet. Okay? So, bar magnet. So, permanent magnet. Okay, so sabihin natin itong ating bar magnet ay isang permanent magnet. Okay, so ang ating magnetic field niyan is already present. Okay, so meron ng magnetic reactions. So, without any external current. So, unlike dito, kailangan magkakaroon lang ng magnetic field or yung magnetic effect kapag mayroong external current. So, si permanent magnet is, kaya siya permanent, so ibig sabihin, mayroon na siyang or present yung tinatawag na magnetic field. Okay, so ang pinaka-common na permanent magnet material ay yung tinatawag na alnico. Okay, so tatandaan nyo to. Pinaka-common permanent magnet material is alnico. Okay? Yan. So, dito naman sa electromagnets, so ang pinaka-example dito na makikita natin yung pinaka-magnetic effect or yung pinaka-magnetic field wrap around in a, current in a wire ay yung example nito, yung solenoid. Solenoid. So, ano ba yung solenoid? So, kung meron kayong sasakyan, ang pinaka-example nito, yung starter motor nyo. Yung nakakabit sa, kung hindi ako nagkakamali, sa flywheel. Okay, so ang pinaka-itsura nyo na ganyan Okay, so yun yung motor, tapos meron siyang pinaka-solenoid dito. So yung solenoid na yun, nakakabit nyo, meron yung wire kung mapapansin nyo. Yung isa positive, yung isa negative. So sa loob nyan, meron niyang, nababalutan niya ng wire. So, na kung saan yung isa nakakonect sa positive, yung isa sa negative. So, kapag nag-flow yung current dito, okay, so nag-flow yung current dito, yung nagiging concentrate ngayon yung magnetic field. So, na kung saan, sa loob niyan, so, ano kasi yan, naka-cylindrical na ganyan eh. So, nabinalutan ng coil. Yan, oh. So, yung coil natin ay isang, ano yun, ano, conductor. Okay, so, sa loob nun, kapag halimbawa, naglagay ka ng, sabihin nating, pako ano o nail. So kapag tinap mo yan sa battery, magkakaroon ng magnetic yung associated na magnetic field. Ngayon magmo-move itong ating pako o yung nail natin. So magmo-move siya. So ibig sabihin, yun na yung katunayan na mayroong tinatawag na magnetic effect o yung pinaka magnetic field around in a wire. Okay, so yun yung pinaka-example yung solenoid. So, isa pa is yung relay. Okay, so yung relay. Yun ang pinaka-example ng ating electromagnets. Okay, so a relay, ito yung a switch with contacts that are open or closed by an electromagnet. Okay, so kung mapapansin nyo, meron kayong nakikitang ano, relay, ano? So, merong ganyan. So, merong, papansin niyo sa loob niyan, may mga wire din yan na nakarap. Ano? So, nakaganyan. Kung papansin niyo, kung makakita kayo. Ibig sabihin, meron siyang coil sa loob. Na kung saan, pag tinap itong part na to sa positive at negative, so, meron siyang maglilipat na something. So, magiging normally open at yung normally closed. Ano? So, pag meron siyang karet, normally, ano siya, naka-close siya. I mean, open, sorry. Kapag open kasi ganyan, di ba? Yan. So, open yan. Okay, so pag walang current, open siya. Normally, open. So, kapag nagkaroon siya ng current, so may flow ng current, magkuklose siya. So, ibig sabihin, pumapalo. So, ibig sabihin, nagkakaroon ng reaction. So, ibig sabihin, present ngayon yung magnetic field. So, nagiging close na siya ngayon. Okay, so yun yung mga example pa nito is yung mga magnetic contactor. Okay, so electromagnets ang tawag sa mga ganon. Okay, so again sa permanent magnet natin, ang pinaka-example is common ay na material is etong alnico. Okay, so yun lang ang pagkakaiba ng electromagnets sa permanent magnets. Okay, so kung meron kayong mga suggestion, clarification at gustong idagdag, po pwede kayong mag-comment sa ating comment box. Okay, so yun.